cooking some chicken, no? Yan, sa oven na siya. At saka 20 minutes na siya dyan. So, waiting na lang tayo, no, for more. Pero yan na yung itsura niya, no? Yan. Hintay-hintay tayo saglit and then check natin yan mamaya. So, check na natin, no? After 30 minutes. Ito nang itsura ng ating chicken. Just be careful kasi mainit. Yan. But as you can see, sobrang sarap nito. Yan, no? Mga kumaris. Kuha lang ako ng tsara. Para baliktarin ng ating chicken. Yan. Baliktad lang natin siya para balance yung pagkaluto niya, no? May mabilis lang naman tong chicken maluto. But we want it like really ano ba? Let's try to taste some of this. Yan. Wow. Sarap. Sarap ng timpla. Balik natin ulit. Yan. Naan natin to 180. Yan. Then set natin again ng siguro 30 minutes. Yan. So, gagawa tayo ng rice, no? Gawa tayo ng fried rice. Yan yung rice na natira natin. And ito lang yung gagamitin ko na mga vegetables. Yan. So, nagmelt na ating butter. Yan. Hintay-hintay lang tayo konti. Pagkatapos, lagay na natin ang ating vegetable. Yan. Ito na ating ng rice, no? So, naglagay na ako ng itlog dito for our fried rice. Nandito na din ang ating mga kagulayan. Yan. After this one, ilagay na natin tong rice, no? Then, timplahan lang natin siya. Very simple, easy. Naan natin konti ang apoy. Kaya hindi siya mapagod, no? Yan. So, pagkatapos nito, ilunod ang ating rice. Yan. Konti lang naman itong rice natin, no? Ayan. Wala na natiwang rice. Kasi konti lang yung rice natin. Sipay-sipay lang konti. Yan. Lagyan na natin ng turmeric, mga kumars. Meron na din siyang chili flakes, no? Tapos ito yung turmeric natin. Babad ng konti. Yan. Yan na siya. For coloring. Yan. Mix lang natin. Diba? Sobrang colorful ng ating rice. So, diba?
saan pa kayo makahanap ng colorful na rice na kumaris na ano kung konti yung nila. Then, tikman natin. Kunin ko lang itong kutsara para mas mabilis. Tikman natin. Sarap. Lagyan natin ng silver swan, no? Kunti lang naman para pakulay. Ito nga naman, silver swan. Kunti lang. Yan. Yan lang, no, kadami. Tapos lagyan din natin ng red Leicester cheese. Para meron siyang cheese na flavor din. Para mas masarap. So yan, no? Nilagyan ko siya ng konting cheese. Para meron na siyang cheese na timpla flavor. It add up flavor, no? Yung cheese, konti lang naman siya, hindi naman siya marami. So okay tayo. So last taste, no? Tikman natin for the last time. At kung ano mga resulta nito, ito na. Alam ko masarap nito siya, pero yan nga. Yan, tikman natin ulit. Wow. Sobrang sarap. Check natin ang ating mga kumars. Wow. Yung chicken, no? Yan na yung itsura niya. Wala pang 30 minutes, no? Just check on how many, 17 minutes more after 30 minutes na sinet natin yung time. Yan. So, mga kumars, lagyan na lang natin siya ng hindi pa ito siya finish, pero paano kung anuhin siya ba? Lagyan siya ng sa yung sauce niya ba, yung remaining sauce, i-pour natin to, no? Yan, para hindi siya mag-dry, kasi yung ibang part nga niya nag-dry na siya. So at least kahit pa paano yung ibang part hindi mag-dry, no? So yan mga kumars, yan, balik lang natin yan sa oven. So, naglagay lang ako ng oil, no? Nag-ready lang ako ng oil. So, pag open natin, pag time na, lagyan natin ng oil yung chicken. Yan. So, ang nilagay ko is olive oil and yung binigay ni Carl sa atin na hot oil, no? Hot spicy oil. So, yan yung gagamitin natin. So, para siyang lechon ba? O, diba? Bongga! Check natin yung mga kumars. Yan. Yung ating chicken. Lagyan ko na lang siya ng oil. Ito yung oil pala natin. Yung oil natin. Diyan natin siya ilagay. Yan. Para mapahiran natin itong no? Yan. Tapos after a couple of kasi nga ilitsyon natin to siya mga kumars. Ibaliktad natin to siya. So, paunti-unti siya, no? Paunti-unti. Baliktarin natin. Yan. Yan, baliktarin. Yan. Ito. Para ma-crunchy ito. Sarap niya. Ayan. Lagyan natin siya ng ganito para mas masarap talaga. Can imagine ba kung after putting this oil, no, sa ating chicken, ano yung maging taste nito. So, yeah. Check natin yan mamaya. Ayan. Balik natin siya.
So, pag timer na, iset na naman natin ng time. Yan. Ito na ang ating garlic rice, no? Yan. I mean, not garlic rice, sorry. Our garlic bread. Yan. And baby is making some, how do you call that one, baby? We're having, she put orange juice and Pepsi for this one. So, I don't know kung anong pangalan nito, no, mga kumars. But yeah, it's really good. It's really, really good. I think that you must try. Oh yeah, smells delicious. That's really good, langga. So, mga kumars, no, timers na. Timers up. So, check lang ni baby yung ating chicken. How was it, babe? Oh, Tingnan lang natin, mga kumars, kung lutong-luto na ba siya. oh, Is it? baby. You can try, babe. You can. Ito na siya, mga kumars, no? What's this, baby chicken as well, is it? Yeah. Their chicken, babe, the small one. Okay, we have to try this one. Or the body are, ano na, babe? They're all done. Yeah, baby. Ay! Harap. Try it, babe. Ooh. This one will be good with the sauce. Oh, Oh, Was it good, baby? Not spicy, like, you know? so nice. Not spicy, do langga. Aray, kainit naman to. Ay! I like it. So nice, baby, so nice. Like it, babe? How about the, ano, babe? The taste itself. Was it Spicy. okay? Spicy, baby. Like it? It's like sour thing because I put lemon. Ibalik lang ni baby makumars, no? Tapos ilagay na niya yung ating garlic bread. This one is for 20 minutes now, baby. 20 minutes, baby. So, set natin ng 20 minutes makumars at that's it na. Yan na! Yan na! Kain na tayo! So, mga kumars, Check on the time's up garlic again. bread. So, we will check it again, no? Garlic bread. Yan. I'm sure the garlic bread is okay na, babe. I think they are good na lang ga. I can smell it, the chicken. Ah! Oh, that's good. That's good, baby. So, you want to, ano na, babe? I mean, that's still really, really hot, right? So, we'll just take that one. Then turn it off. Parang lechon na lang ga. Oh, Look beautiful, at that. baby, Lechon beautiful. na good siya mga kumar. That's good. Yeah, you can smell its charcoal now, baby. I know. I don't think we'll eat that, baby. I thought that, but this chicken's gone really. Yeah, they're looks good. Very good, babe. They're alright, them bits. There's a Look at that, couple mga bits alright. kumars. O, diba? Oh, God. But I think we'll try daw this one, babe. Might not Oh, be. hot little. Let's come back. Let's come back. Ganyan charcoal. Ano the color? Right. A little bit charcoal though. So na? Pasensya na mga kumar. Kasi kumakain ako, no? Yan. Ready na sila lahat. So let's get started. Ready na natin mga kumar, no? Do you want to do that, baby? Well, I will video you lang ga. Ayan mga kumar. Nano lang ni baby yung rice. And then we also have garlic bread. And then we have like our sauce there. Our barbecue sauce. Ayan. Ayan nga. Ano ba? Ayan. And rice. Ayan. Pretty good. Yeah. I hope you enjoy our another cooking video mga kumars, no? So, kain tayo mga kumars. Ayan, pakita ko lang sa inyo mamaya ha. Yung combination lahat ng chicken at saka rice.
Inano lang ni baby, nilagay lang niya sa plato. Tapos, chicken. Yan. Lagay lang niya yung chicken, mga kumars, no? Yan, mga kumars. So, I don't think that we can eat daw that one, mga kumars, because they are already... No, nalangga? No, no? Really, really burnt. I know. Some are really burned na, mga kumars, no? So, hindi na talaga siya makain, mga kumars, eh. Yung na-try ko, mga kumars, medyo na-burn na siya, mga kumars. Ako nga pala, mga kumars. Akong gamer. Sarap naman ko ang ga. You have two I'm good with this one, baby. chicken legs each. Yeah, I'm good this one. And then we can share the chicken wing. But I'll put it on. I'm good with this one. Naga. Naman ko. Ang baby yan. Yan. Sarap naman ito, eh. Look at that. Wow. Look at that, baby. Yum, yum, baby. Sarap naman ito, ay. Yan, and our garlic bread.